Hello guys, and for today's video magluluto tayo ng pork sisig. Meron ako dito guys na laman ng baboy, nilagyan ko lang siya ng paminta, asin at magic sarap. So, minarinade ko muna siya bago ko siya isasangkutya. Pwede kayong guys gumamit ng minudo cut na lean na baboy or yung pork strip na baboy. Basta wala siyang masyadong tabak. Once done na kayo magmarinate, umpisa na natin painitin yung kawali, then lalagyan natin sa ng mantika. Then, once na mainit na yung mantika, ilalagay naman natin is yung bawang. So, i-golden -go brown lang natin tong bawang. Then, after natin siya mag-golden brown, iahango na natin siya. After natin matransfer yung bawang, isusunod naman natin, isasangkot siya itong laman ng baboy. Sinasangkot siya ko siya mabuti guys para hindi natin malasahan yung lansa ng baboy. At after natin siyang masangkot siya guys, ang gagawin naman natin is tatakpan natin siya para magtubig yung baboy at makuluan siya sa sarili niyang tubig din hanggang sa magmantika na siya. Hahaluin lang natin occasionally yung ating baboy para maging even yung pagkakaluto niya. At once tapos na tayong haluin yung ating baboy, tatakpan natin ulit to, then ihintayin lang natin siyang matuyuan. Igo golden brown lang natin ang bahagya yung laman ng baboy, then mag a lang ako ng konti pang mantika para siguradong na golden brown na yung iba. Guys, yung purpose ng pagtatakip nitong ating karne is para pag siya ay nagtubig o nagsabaw, mapapalambutan pa yung ating karne. So, kahit i-golden brown natin ang bahagya, hindi siya matigas. Pwede din naman kayo magdagdag ng tubig para lang mapalambutan yung inyong karne. Mas okay kasi malambot yung karne niya, then medyo crunchy-crunchy yung ibang side para mas masarap yung inyong pork salpikaw. Then, nahaluin lang natin ulit siya occasionally. Then, tsaka natin siya lalagyan ng oyster sauce. Tapos, sahaluin lang ulit natin siya guys para mag-coat yung ating oyster sauce dito sa laman ng karne. Make sure lang na nasa medium to low heat yung ating apoy para hindi masunog ang ating oyster sauce. And kung nakukulangan pa kayo dun sa kulay at saka sa pagkakakot ng ating oyster sauce, pwede pa rin po tayo magdagdag kasi ako nagdagdag din ulit ako ng oyster sauce. Guys, compare sa toyo, mas okay yung oyster sauce na ang gamitin nyo sa inyong pork salpikaw. Kasi yung oyster sauce, salty and sweet siya. So, kayang-kaya nyo matansya kung okay na para sa inyo yung saltiness and sweetness no inyong pork salpikaw. Then, after natin mailagay yung ating oyster sauce, maglalagay na tayo ng butter. Yung butter is parang 1 to 2 inches yung laki guys. So, depende sa inyo kung gusto nyo mamantika yung inyong salpikaw or hindi. Pero kasi sa akin, 1 to 2 inches lang yung laki ng butter na nilagay ko dito. Then, syempre, titikman nyo guys yung inyong pork salpikaw. Ako nga pala is nagdagdag ako ng sugar kasi nakukulangan ako sa tamis. As you can see guys, hindi na rin ako nagdagdag pa ng asin kasi maalat na yung ating butter and also yung ating oyster sauce. So ang ginawa ko na lang is mag-add up ng sugar para medyo tumamis pa yung ating Pork Salpicao. Guys, tikman nyo lagi yung inyong niluluto, ah, Para malaman nyo, kung para sa inyo, isapat na yung tamis, isapat na yung alat. And always remember, guys, a little goes a long way. Mas okay nang magdagdag kaysa magbawas. Kaya lagi nyo pong titikman lahat ng pagkain na inyong niluluto kung wala ka pang naiisip na e, uulamin o lulutuin, itry mo na tong pork salpikaw. Napakadali lang nitong lutuin at sigurado magugustuhan na iyong pamilya. So yun lang guys and sana nagustuhan nyo tong video natin for today. And don't forget to like, share, and subscribe. Good day and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!